Palaging sa right side ng court manggagaling ang first serve, papunta sa opposite right side. Bawal tumalon o itaas ang mga paa sa pagsaserve. Ito ang magsisimula ng palitan ng shuttlecock. Pag lumagpas sa boundaries ng court ang shuttlecock, isa na yung fault at mapupunta sa kabilang player ang service. Fault din kapag lumusot, napunta sa ilalim, o kaya ay hindi lumampas ng net ang shuttlecock. Bawal din tumama sa tao o damit ng player ang shuttlecock. Bawal din na humawak ang player sa anumang bagay sa court maliban sa raketa at shuttlecock. At hindi pwedeng lumampas sa kabilang net ang player sa pagpalo sa shuttlecock. Kanino, tanong ko lang, paano ba ini-scorean to? Paano ba scoring ng badminton? Inisip ko kung pareho ba to ng basketball na may 3 points o parang billiards pag napasok mo yung 9 ball, panalo na. Hindi, ang badminton, may new scoring system kasi siya ngayon. It's similar to volleyball. So, ang tawag sa scoring system ngayon na ginagamit for badminton is called the rally point system. Rally. Ngayon, ang rally point would mean na even if it's not your serve, basta you win that particular rally, you get a score. You get a point. So, ang points nun hanggang 21. So, the first one to reach 21 would win the first game. Ngayon, it's 2 out of 3 yung games. So, if you win the first 2, then tapos na, panalo. But if let's say you win one, I win the second one, we have to play another one to determine sino sa akin ang panalo. Ah, okay. Sige, pakiulit in Tagalog. Hindi, joke. Gets nyo, guys? Yes. Alam niyo ba, na badminton ang isa sa pinakamahusay na endurance building sport sa buong mundo? Sa isang laro nito, pwede kang tumakbo ng 1 milya kada isang player. Katumbas din yun ng 63 times kang pabalik-balik sa isang professional basketball court. Hirap nun, ha? Ngayon naman, makikita natin ng iba't ibang klase ng palo sa badminton. So, Kenny and Kennevic, take it away! The clear is a high ball hit from end line to end line. Ang drop shot naman, pinapahabol ng kalaban dahil malapit sa net ang bagsak ng shuttlecock. Net play is very tricky. Mahirap ito kasi ang lapit mo sa net. If done right, it's a sure point. If not, ikaw naman ang maiisahan. The drive is done with the sidearm swing, flat ang lipad ng shuttlecock, and malapit sa net. And of course, ang paborito ng lahat,